Ay, gituntong. Ay, manggoro na ang balay ni brother. Kamu na ilang light? Tayo na to. Iya, ito na ito ba? Sige, ito niya binigyan yung yuta ba? Hindi naman. Nali, garo yung tao sulod. Ayun, ano to? Sige, pero dia. Ikaw na, gusto niro. Ako ba yung mapalit? Magkamali. Lalawit, tiga. Ikaw na. Ayo! Ayo! May ngapon! Brother! Bye! Gold! Tawag? No? Tawag ba? Oy! Masaya to? Ayun na yun. Ito yung hapon, Kol. Ah, Hey, boss! Na may tuyo ba? Ikaw itong naman naging yuta dire? yuta. Oo, naman na ibaligay yuta dire. So na akong palito nun ta? Ang palit ko ah. Mupalit ka. Nagkuha, magkukutong ni aking adlaw. Nagpatagtag kong tarpaulin. Gipapilit na ko sa kalakanto. Basig. Huwag malambot ko sa mga. Asa ka na nakabalo man mo magbaligya ulit? Na may balita sa mga nabaligya daw kagyuta. Nakoy dala, interesado daw sa mo palit. Tanaw sa misaya mong area kung makuyon ko kung paliton. Kung dili, ako lang akong paliton. Pero ang hektarya manana 1.2 ra ba? Kaya 1 million ra man ang tanay. Ang kaso kay Oh, tumo mo dos. ang akong tinanom sa unang lobby karon ni anak naman. Ako na? Ilanto na ba? Saan? Amo nga ng gabi. Kapit na mamuna. Ako manawon? Nagkaroon na ba ng lobby ay? Yung nanim na kadako. Nalagat ako. Oo. Pero murang ni dalaga na. Kapit naman Anak na. Iyay, sarado pa na. Dito na, dito no? Ay, wala problema na. Nades kabinet ang tituluan. Yan yung mga ison mo. Sugot na mo. Baligyan mo na. So, ako naman isa. Magpapa ni mo. Na magpapana ko, wala problema. Kay kuanan kaning dito sa... Kasi ko yung problema. Yan pag-abot pa na ako katagay kwarta. Ipabarangay mo ha. Ang dito sa Pikas katong Golden Valley dito, mo to ilaha. Sabay pa na dyan. Sino, makita mo na ninyo rin kayo ito mga suroyon. Sa mga karoon na o. Well, mga pila day ka hektarya yung kinahanglan, boss. Nangutana, tigagad Isa lang siguro. Isang tunga ano ba? Sakto nga. Ayun, dako ninyo. Pwede ra mo. Makapili mo. Basta, pwede mo makapili kaya na ay hinlo na daan, humanaghagbas, na ako'y magnot pa. Isa may mga unsa dito naman ng mga yota dito. Kato na 5 ka hektarya di ang puros kalubinan. Sapay lain. Lubila tanan. Na 1 ka hektarya nga gumahan. Kaya, brother, ka ng mga lubiha, pila na ito eh. Kasi kato ng karaan pa kinang lubiha. Tong tag-as kayo gamay na kay bunga. Lima pa na katuig ang lubihan na. Nagpulo ba katuig Kasi na isa pa. kalibo na. Isa ra kasako. Dito sa Pikas, napukoy 1 ka hektarya nga lunangan. Isa magluto. Basta rin yung daghan nagkabaw. Ano, iya malang likod ra. O, kanalikot nga, way pa na. Naman, ay tarpuli na. Mo sa sigurong tanaw ni mo yuta kay. Sige, ali, para. Magdali ta ba? Sige, ali. Hapon na rin ba? Atong tanawon din. Dili sa yung kwano. Indot kay area. Brado kay dulog dalan ba? Sa'yo ba? Ano, pre? Awan kayo, kubur kay dulog dalan ba? Kanina ni, sagingan pa lang ni Dire. Ang sagingan pa lang nako ni. Sa imo lagi sagingan o basi isa. Di ako ayun eh. Dire man ni gikan anang balaya diha, lahi naman ni tagiya diha. Paubos ni Lampota. gini dito. Oh, dito, Tindero. Asa mang Golden Valley dire boss? Adi makita dito kay nasa lipdan sa mga kalubinan ano. Dito sa Pikas. Kubur-kubur dire sir kay dulog. Yung mga tanong mulan sunis oh. Okay, bunga. Ni saging o daot. Awa na bagnol, bagnol lang nimo tan-awon kay nadaot sa adlaw ba. Dagan kay kuan dire. Layo man tong Golden Valley ang tagmato ta 30 pa man koy pamasahe ba. Di na tawag ato to, uso ako dito kay durag dalan ba. Pabor bitaw boss dulog Ah, dalan. hindi jud ka magmahaya ni kay inig paggawa sa produkto, dali ra kayo sa. Mo gani mo ni kurso na ko nako. Una pinag nagsama ng lubi nimo. O kana. Kambal na kato ng kuan nga lobby. Itong Singkit o may mata. Double purpose na siya nga lobby. May mata boss, may pusod. So isa ra siguro akong paliton. 1 ka hektarya. Isa mo gyud, isa. Isa na tong paliton. Isa ra kaya sporta. Sporta to. Boss, isa ra mo sa mong palit boss.
Isa ra gyud abi na kung kuan gyud ako dako ba ning yuta. Isa ra gyud boss kay isa ra gyud makaya sa mong kwarta gyud. Sige, may problema na yun. Asa man ni mo ader eh? Kay sagingan, kalubinan. Wala ko boss. Na ba kay pala dia? Ako yung yuta dito mo tambok na kay pala boss. Ha? Na kay pala. Pala? Oh, Kadali lang ha. Saan mo? Kadali lang. testingan. Tambok kung yuta mo diri. I-test ninyo kung kuan ba tayo. Kadali lang. Sige, ang testingan ba. Boss, nakita na boss. Asa man? Ako mami. Ay ako sir. Yan na. Nakita Boss, mura isa lang siguro mo boss kay isa ra man ang makaya sa mong kwarta gud. Dili ta boss. Dili man dapat magkuha. Ah, Hello. Saan boss? wala. Nagbuka lagi mo yuta. Isa lang paliton. Isa ra ang paliton boss. Bano, dito ban kay abi pala. Isa ra ka sa akong paliton boss. Sira ka sa kubag ba pangabuhan. Maria! Di pa niya pananaw. Sa Indot pa yun, indot pa yuta. Ano ibot pasabot ninyo? Isa ra man mong paliton boss. Isa ra ka sa ako ba. Abuhan mo boss. Abi kung mag-isa ka hektare, wala ita nagsinap. Isa ra ka sa ako boss. Wa jud. Ay, gitunto ko ninyo. Amin ang pala. Ang pala. Gitunto ko ninyo. Amin ang pala. We're all there, bro. Bro, relax, just don't talk, don't relax. Relax, bro, relax. He's young, bro. So, karon di ay no, mag-shoutout me. Thank you kayo sa pagtanaw sa video niyo yung human. So, first is shoutout kay Liesel Me from Australia. So, friend ako sa TikTok. Then kay Uy, gatik-tik Cutie ka. Cutie. Okay, mag-follow sa akong TikTok no, Mr. Ratang. Then kay Cutie Cutie from Singapore. Ako ni asa nila? Qatar. Then kay Bernardo Balo. Shoutout. And of course kay Los B Channel, pag-support kay Ate Los B Channel nasa 8. Then kay Marvin Patubay from Angeles City, shout out kay Junri Lanasa from Dumaguete, Negros Occidental, kay Jason Bordahe, then kay Amari Kaka, shout out sa Davao. Then kay Raghat M, shout out kay GR Gelsano o kay GM Palaboy, then kay Romano Darrell, shout out kay Pamindanao. Then shout out rin kay Yox sa Japan, mga taga Japan. Then kay Donha TV, shout out. Pag-support sa YouTube channel. Kay DGSM Marcos Ashley Nueva, shout out. And kay Rapi Paulins, kay Kate Justin Minyosa, then kay Sammy Janon, shout out. Ay, oh, si Sam. Shout out din kay M. Lopez from Davao City, kay Nene Cons TV, shout out. Sayam Armando, then kay Junard Montibalco, Patron Francis T Official. So kana lang akong ma-shoutout sa nag-comment sa YouTube. Ang uban, ako sang gitagad ning mga uban. So kana lang sunod na pong uban. Shoutout. Shout out kay Grace Sardido sa Commonwealth Quezon City, kay John Paul Marcial, shout out diha sa imuha from Zamboanga City, o shout out ko sa ako ang best kay Damtoy Aresa nga na taga Bansalan nga naglabaw karon. Ang Trabaho sa Isuzu or Toyota, wala ko kabalo kasi dapat na nalimot na ko. Shout out sa imo og happy birthday day karon nga adlaw. Happy birthday sa imo. shout- Okay, regalo birthday sa Shoutout kay Kwan sa mga taga Buena Vista Alliance Church, kay Keno Babadal. Shoutout sa kay Pastor. Nagluya si Gibart guys. Gisakitan ng ulo. Og shout out po kay Dudong Pilimon sa Ubos. O kay JJ nga cameraman ako. Ay, cameraman din ako. Nalimtan ang cameraman. Shoutout kay among cameraman. Cameraman, okay. And we're out.